set humanity over the whole world. Lift up your heart. Unsa may inyong pangayoon sa simbahan sa Dios alang niining mga bata. Kamay mag-itoy o maningay. Andang pakamo sa pagtapang niining mga ibikanan diha sa ilang pagtuman sa katundanan sa pagkakristyano sa inahan o amahan. Kasih video-video dia. Oh ya. Ubay sa palabang sa inyong banay o kay galaman. Amen. Pagila. Share naman pala natin sa mga sinasya sa amin. Share na naman sa ang magsika kalunay. Si cheese. Kami nasa mga ninong. Ninong nasa ninong. Mga ninong eh, mga ninong. Kami nasa magpainit. Ready. 1, 2, 3, steady. Sige, wako. Okay. Ni cooperate yun si Nathan. Ano saan naman ang bata? Sponsored. Nana siguro dito. Pwede mo saka dito. Pwede ko kapo. iPhone. Ito sa iPhone. 21 na itaman eh. Ito sa tungan. Ito doon. Oh, Ri, masahito sa atas 21. Sorry. Laki. Ay, stroller ya. Revive. Iya. Good morning sa tanan. Morning! Alam mo katulang ako running. Ang dream presidential sa Tubangan, okay ra din ako malindog kay Sir nila. Sa likod, okay ra ta. Ready na to ha. Feeling So, mga pinalangga na mo, mga broker, guest attorney. Actually, si attorney Lamos are our retainer company lawyer, no? Oo, lawyer. So, salamat. Among ipresenta sa inyo, mga beloved guests and owners, agents, sales managers, my family members, no? Moni ang
millionaire. Sige, pwede nyo naman nuhon ang atong para malaman ko ninyo atong mga broker, no? I'll give you the honor to shake the hands of our beloved brokers and our attorneys. Alright. And of course, our owners also. No? Ay, broker na rin. Broker na. Ay, ang mga sales managers, ito ipalamano sa itong broker. Sales managers, atong ipalamano sa itong mga brokers. Tulong yung nag-connect sa kamot sa lawyer kay. Salamat sa lawyer. Sige na, para wala magsilos. Sige na. Lamanan na, mga managers. Alright. Ayan. Magpalibre kita na yan. Halata kayo kayo. Ma'am, ang kapado, kasumbagon kayo. Sales managers, napa? So, malamano, dali, mga ilan yung personal at mga broker. Guys, talagsaon na kayo sila sa office kid kayo, no? But, ang ilang suporta, nakakanunay ka nato, ang ilang gugma, nakakanunay ka nato, no? Oo. So, palit na mo, and nanay kaugalingong gym, nanay billiard, and pwede tayo mag-video key, gusto mo mag-video key. Wow. Doon po parkinganan. Actually, sa likod na magtukod pa may mga 3-story po ng mga offices gahapon. So, aside from that, nanapod may idea, nanapod may ipamalit ng mga area for mga overlooking gahapon ng mga more on, despite that we are connected with our GMC Realty and the rest of our mga realty, mga partners, even our law firm. Thank you so much. Actually, salamat po kayo na checky daro. It's ay gusto lang checky. Kaya problema sa ako man nakapangalan doon. It's hard to refuse. Mag-isot ta. So, thank you for that blessing. Sa una kami ni Kuya Ray, I deal with clients more on not on the basis na unsay ako makuha ning mga tao. Because I think God has already given me more than enough, but it's more on probably a relationship, established relationship sa kada isa. Regardless unsay humani mo unsa kakakuan, I mean, dili nimo matagaan ang tao mo unsay maabot ana. I'm sure basta maamigo lang ani mo, bisag gamay pa na nga tao dako, sure you will be part of him sa success gyapon. Yes. Thank you so much guys, mga kumari pare. Thank you. I-invite ko sa akong friend nga broker nga mo-take of broker's exam. And then akong ginoon nga bisod na balik nilikay gali ko kay ko mo-take of engineering kay mo mag-board mo-take of exam. Pero gi-challenge ko niya kay ingon siya nga katong time DTI pa to ang under ang broker DTI. So ingon siya nga kung ato na ka mo-take sa PRC na mas grabe ka lisod. So sige suwayan ako. Ya. Ang sa Ginoo nga naka-lipod gamay nakapasar. Kaya mo man sila kapipiso ng puno dali ikapi po dito sa kan. May ganun sir kay nakapasar sir. Wa basi ko. So mo to na kung ko broker ko since 2009 until karon. So kanang start pa ay lang din mo undang niya kung naka-top notchers padayon lagi mo and be an example sa mga kauban ninyo na nag-struggle ba dito para sila po mapareha po ninyo. So siguro thank you very much. Salamat kuya. Kuya pare. Nakoy balon sad no? Nakoy nakatunan yun. 1.2 ay paniod to. 1.3 may pability. 1.3 ay mamasay. May pability. Relate kayo eh. Labi na katong panahon sa pandemic sa Art. Grabe. Personal experience. Grabe. Sightor ko, naupaw ng ligid. May buto. Naabag yung clients. Kaya tulad sa kinan. Grabe ka amazing kay Gaya. Oh. Yung pinakakatawanan, ginawa sa sightor to pandemic. Musulod may aning take wood. Usa sa well-known nga tsada nga kanang subdivision diri sa Cagayan tikod ba? Di ba ko? Unya tungod lagi kay pandemic, gibutangan nila sako ang kanang ilahang gate nga naa siguro toy pangpawa sa
virus. Word of wisdom ni Sir Ray, oy. Amazing kayo ba? Kada ganay magatubang kaniya kay magnanga gani. Di ba? Basta mo bisag tanang bisag ko ani Nathan ba kay murag business gyapon ta diri no. So mas nahurot atong oras sa mga kanang motivational speech ni Sir Ray o sa atong mga partners. So di na lang ko magila-ila no kay nakaila naman mo halos na ko kay permi ra gid ko na sa office murag 3 consecutive months nga na ako sa office. So nanay mga agents jud nga nagsige pod og mga kanang nangutanan nako regarding sa kanang unsay tawag na unsay mga project diri. Honestly lang yun kanang with the updates or sa kanang mga unsay mga dagan sa inyong mga brokerage naara gyud mi sa GC all the time nga ga-monitor. So if naay mga concern pwede ra gyud mo maka-touch na mo bisan ni kinsa na mo. Pwede ni Sir Ray, ni Sir Edwin, ni Ma'am Tin and ni Ma'am unsay tawagan ni Ma'am Nats. So, if you have question, Jud, ayaw lang yun mo ayaw lang yun mo balaka, pwede lang yun mo approach na mo anytime, na mo yung mga concern nga usahay dili na yun ma-address. Kaya tungod lagi, kanya itong CEO ba kay mura ganig ambot, asa, di masakpan, kung nasa opisina, galit niya. No? Grabe kay kabisi. So, mo na nga, mo visit me every now and then diri sa office, pwede lang yun mo makaas na mo. And, good thing! Mo to gi-announce naman to earlier no nga si Sir Ray ba nga mag-open og Cebu mutaas ang mo